Kasama ang pamilya, malusog at masaya. Iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Merry ang Christmas, pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Ang buong tropa at pamilya may bagong It's everybody's health tea. satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs, lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal